What's up guys? Welcome back to another episode of the show. So, malamang katulad kayo ng mga bago nating mga parokyano dito sa ating channel, naghahanap kayo ng solusyon sa inyong tenga na kung saan ang nararamdaman nyo ay kasalukuyang meron kayong tinatawag nating clog sensation sa inyong mga tenga. Okay? So, huwag na kayo mag-alala. Nandito na kayo sa ating channel at ang ating main task is to provide you the right solution to your answer to your question or do sa situation nyo ngayon. Okay? So, kadalasan ang maling idea na ginagawa natin is we search through social media para makakuha tayo ng information dun sa mga effective na nagwo-work. Pero minsan kasi hindi siya science-based or anecdotal lang siya based on experience. So, in this particular video, tuturuan natin kayo kung paano i-unplug yung tenga. As a disclaimer, syempre, sasabihin ko sa inyo yung dahilan kung ba't kayo may clog sensation sa inyong ears. Disclaimer, syempre, yung experience na clog sensation should be sudden onset. Okay? Sudden onset. So, ito yung throughout our vlogs, napapansin natin na meron iba't ibang concept, pero to be more accurate, sudden clog sensation sa inyong mga ears. Okay? So, ba't ba tayo nagkakaroon ng clog sensation sa tenga? So, kadalasan kaya tayo nagkakaroon ng clog sensation sa ating tenga, yung tubo na nagtutulay sa ating ilong papunta sa ating ears, na tinatawag natin eustachian tube, ay nagdi-dysfunction. Yung function niya ay nasisira. So, ano ba ang normal function niya? Function niya is to equalize the pressure sa ating loob ng katawan at sa labas ng environment. Okay? So, kung hindi siya magpa-function, tendency is yung pasok ng vibration or ng tunog sa ating tenga ay hindi effective dahil nga yung eardrum natin ay hindi makakagalaw dahil nakasarado siya. Or po pwede rin naman na parati siya nakabukas na kung saan hindi nagre-retract or hindi gumagalaw ang inyong eardrum. Okay? Posible rin na ganun. Okay? So, ano ba yung mga causes ba't tayo nagkakaroon ng clog sensation? So, kadalasan, meron tayong 5 factor. First is, syempre, kung madalas kayong may sipon. So, kung meron kayong bara sa inyong ilong, is automatically affected din yung eustachian tube. Okay? Lalo na kung madalas kayo o iniipon nyo pa, hindi nyo sinisinga. Second would be, kung madalas kayong may allergy. Okay? So, pag may allergy kayo, syempre, namamaga yung inyong mga canals o inyong mga sinuses at po pwede rin na nagtutubig ang inyong ilong. So, nagkukos din siya ng effect sa inyong hearing. Okay? Pangatlo is po pwede rin na merong viral infection na kung saan yung function ng inyong eustachian tube ay humihinto. Okay? Po pwede rin yun. At po pwede rin na meron kayong mechanical na bara. Okay? Tulad ng kung may polyp kayo sa ilong or may obstruction kayo sa ilong, sa inyong sinuses, nagkukos din siya ng effect sa inyong ears. Okay? So, marami pang posibleng mga causes, but meron din na dahil nga sa pressure changes or sudden pressure changes, nakaka-apekto rin siya sa inyong pakiramdam sa inyong ears. Okay? Ano-ano ba yung mga sudden pressure changes? Kunyari, meron kayong transportation, bigla siyang bumaba ng matulin or tumaas ng matulin tulad ng elevators at mga airplanes na kung saan po pwedeng may negative pressure or positive pressure sa tenga. Okay? So, yun yung mga causes. Now, in this particular video, kung hindi pa kayo nagsusubscribe, please help the channel by liking, subscribing, and sharing, and engage in our Facebook page. Okay? Bago natin sabihin kung ano yung first aid. Okay? So, yung first aid, kung may sudden onset ng ganito, syempre, make sure na wala na kayo sa high altitude or low altitude na mga lugar. Nandun na kayo sa surface ng earth, parang ganun, para alam natin na yung pressure outside and inside is somehow equal. Now, ang gagawin natin is, first thing is, maglalagay tayo ng warm compress sa likod ng tenga. Okay, para mapalambot yung muscles, yung tissues, or even yung mga
mucus or body fluids kung meron man. Okay? Pagkas ng warm compress is iinom kayo ngayon ng decongestant or yung gamot sa sipon para madali nyong mailalabas yung mga bara kung meron man sa ilong, o pwede rin yung mga antihistamine para sa allergy. Now, gagawin natin is breathing exercises or maneuver, or dalawang klaseng maneuver, isang breathing at isa naman ay swallowing. Okay? So, yung first method is ang tinatawag nating Valsalva maneuver. So, yung Valsalva maneuver is a breathing method na kung saan we forcefully exhale para yung hangin papasok sa ating middle ear cavity. Okay? So, paano natin ginagawa yun? Siyempre, inhale muna tayo ng malalim. And then, tatakpan natin yung ating ilong and exhale slowly. So, by right, pag nagawa nyo yung method correctly, okay, magpa-pop out yung inyong eardrum. Okay? So, yun yung mangyayari. Magpa-pop out siya. And eventually, babalik din siya sa normal. Okay, babalik siya sa kanyang normal pressure or sa kanyang position. Okay? So, yun yung first method. Disclaimer, when you're doing Valsalva maneuver, make sure na dahan-dahan nyo siyang gagawin kasi we don't want you to prematurely rupture your eardrum. Okay? So, ang main purpose is pabukahin yung ating eustachian tube at madrain sa loob yung inyong mga discharges sa tenga kung meron man. Okay? Next method is, kung merong palabas, meron din naman tayong paloob. Ang method na to ay tinatawag natin Toynbee method, na kung saan instead na hihinga tayo palabas, is gagawin natin is magsaswallow tayo paloob. Okay? Mas madaling magswallow kaysa sa mag-inhale habang nakasarado yung ilong. So, paano natin gagawin yon? Same thing with your Valsalva maneuver. Instead na inhale, exhale muna tayo, tulad nito. Then close your nose. Then swallow. So, instantaneously mararamdaman nyo yung inyong eardrum papasok pa loob. Okay? So, for me, between the two, mas mainam to kasi tulad nga nabanggit ko, kung may fluid sa inyong middle ear space is hindi siya magpa-pop out and eventually or baka ma-rupture nyo ang inyong eardrum. Okay? So, further announcements, I hope this helps. And again, please do share this video or comment down below kung meron kayong other hearing problems or issues sa inyong ears para ma-redirect kayo sa tamang lugar. Okay? Recently, we have this campaign wherein we are trying to avoid communities. Minsan kasi yung communities okay siya. Kumbaga nakaka-encourage siya na tao na get treated, yung mga experiences niya. Pero minsan kasi minsan sobra yung mga nasi-share natin na pag nag-share tayo ng mga experiences natin doon sa ating mga groups, minsan hindi siya effective sa mga bawat individuals kasi iba-iba yung mga cases. So, to avoid problems and also complication pagdating sa inyong ears, try to listen out kung ano yung mga tamang gawin. And the best way is to really see an audiologist for hearing test and a doctor or an ENT doctor for your medical condition sa inyong tenga. Okay? Some announcements, additional announcements. So far, maganda yung pine-perform ng ating mga channels at ng ating mga social media page. Kaya tayo ginagawa natin tong campaign is yung realization na mas maraming pang kailangan gawing trabaho or kailangan may gumagawa talaga ng ganitong awareness campaign dahil kung walang gagawa is parang sayang lang din yung effort na ginawa natin nung umpisa. So tuloy-tuloy na lang tayo, gagawin natin ang ating makakaya and hopefully matulungan nyo akong ma-spread yung awareness para naman magkaroon tayo ng legitimate na totoong community na ma-spread sa mga kinauukulan na why do we need hearing healthcare. Okay, dahil mahirap mabingi. It isolates an individual sa kanyang mga relatives, loved ones, at sa kung kani-kanino man dahil nga nagkakaroon ng miscommunication, hindi na pipick up or hindi nasasabi yung message across at hindi rin natatanggap yung
message ng taong may hearing impairment or yung hard of hearing. Okay? Again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting that subscribe button and notification bell, and see you tomorrow. Until then, see you soon. Bye!